Hello mga Inyens, DCB TV. Ito yung video ng channel. Ito yung video ng mabilis ang video niya upload ko. Ang nga pala mga Inyens, andito ka na ngayon sa Superbike. I-vlog natin yung presyo ng Supremo Honda 150 TMX. Okay mga Inyens, tara na. Okay mga Inyens, pasok na po tayo. Papakita ko lang sa inyo yan yung presyo ng shoutout ka pala kay Blue Richard na siya yung nag-asasete dito. At saka si Jeff. Tsaka si Ma'am Noemi, busy siya sa sa paggagawa ng report siguro, okay? Shoutout sa inyong tatlo. Okay. Ngayon ito yung Honda Supremo TMX 150. Papakita ko sa inyo yung presyo, kung magkano yung cash niya, magkano yung down payment, yung monthly, at saka yung rebate, saka yung neto niya. Ang cash pala nito is 73,900. Ang down payment niya is 4,443. Yung monthly niya is 3,805 sa 36 months. Tapos meron siyang rebates na 390. Ang babayaran nyo lang talaga mga yans, para updated yung magbayad is 3,415. Yung mga yans. Papakita ko lang yung design. Siguro nung unang vlog ko nung TMX Honda, nakita nyo na. I-review ko lang ito yun yan. So balot na balot pa siya. Meron pa siyang bubble wrap para di madapuan ng lamok. Ito yun yan yung ilaw niya sa likod. Naipakita ko naman sa inyo yung sukat ng gulong niya. I-review ko lang. Meron siyang 18 yung 18 90 by 90 18, okay? Tapos yung yung rim niya mga yan, yung rim, sukat ng rim niya is ito sa kabila. Mga yan, yung rim niya is siya mga yan, yun siya. Tapos 1.85. Medyo malaki siya, malaki. 1.85. Tapos yan, may shock dito. Tapos yung sprocket niya is 51 yung sukat ng sprocket niya, pang sidecar talaga. 51 yung mga yan, Supremo. Tapos ditong harap ng gulong niya mga yan, yung sukat niya is 80 by 100. 18 yung size niya, yung 18 by 80 by 100 yung gulong niya dito sa harap. So yan yung niya, hub niya. Tapos yung rim naman niya, yung sukat ng rim niya is dito 1.60 sa harap. Maintenance. Yan. So yun lang mga yan, yung Supremo 150 TMX, yung price niya dito sa Superbike. Okay, salamat kay Blue Richard sa pag-assist sa atin dito. Sana sa mabuting kalagayan. God bless everyone. More power and bye bye.